sasabay. Oy, oy, oy. Bakit ko lang, late ka na? Kasi naglinis pa kasi ako, tapos late ako nagising. Siyempre wala si mama, magluluto ako, tapos bus pa ako ng pinggan, tapos marami na akong ginawa. Hindi ko pagagalitan pa ako. Hindi na. Batang pasaway at lahat sasabay. Hop! Pasok. Oh, nagagalit na si boss sa'yo. Late ka na naman. Ginagawa mo. Nag-plancha ako. Baba ako. Nagpupuyat ako kagabi. Kaya mo yan, basta. Sige, butik na yan. Ang galing mo. Sipag mo, pre. Batang pasaway at lahat sasabay. Op. Bakit late ka na? Late ka? Late ako kasi namin yung ginawa. Dito ba yung may kusang company? Ay, hindi dito yun. Dun sa kabila yun. Pre, hindi dito yun. Dito sa kabila. Ay, kala ko dyan. Sorry na, pre, ha? Batang pasaway at lahat sasabay. Hoy! Oh, ano? Ano ulit? Ano pakipukulit ako? Ano? Sundo ka na lang. Uy, pre! Tama na yan, pre! Batang pasaway at lahat sasabay. Oh, ba't ngayon ka nagagalit si boss? Kasi itong damit ko kanina ko pa hinanap. Alam mo naman. Murara yung aso namin. Pasok ka na! Dahil pang pasok. Batang pasaway at lahat sasabay. Op! Late ka na, nagagalit si boss sa'yo. Anong paki mo kung late na ako? Alam mo ba na late ako? Malamang sinabi kong late ka, pasok ka na. Tapos sapakin pa kita eh. Lusupo ka. Batang pasaway at lahat sasabay. Op. Bakit ka na late? Diyan maaga ka lang, sir. Tignan mo nga yung oras mo. Wala akong relo eh. Wala tayong relo eh. Di ang aga-aga ko ba? Sige na, pasok ka na. Batang pasaway at lahat sasabay. Oh, ba't late ka? Ito, kalas ka. Kaya. Ulit! Sino lang lahat? Ito ba? Pasok ka na. Batang pasaway at lahat sasabay. Ay, nakalagay dito sa record mo. 10 late ka na. Di mo ba alam? May pinagawa sa akin si boss. Nag-overtime ako kagabi. Gabi, hindi ko na nakita kagabi. Siyempre, gabi na. Pinauwi ka na ni boss eh. Oo nga. Ano ka ba? Ba naman yan? Batang pasaway at lahat sasabay. Op. Patun ka lang. Oo. Ba naman yan? Sige na, pasok ka na. Ano ka ba? Batang pasaway at lahat sasabay. Oo. Ba't ka na late? Kita ko? Yes! Late ako! Yes! Late ako. Yeah. Late ako. Yeah. Batang pasaway at lahat sasabay. Oh, ba't ngayon ka lang? Ano yun? Saan? Niluka ko muna. Para yung jowa ko. Kung mo ako ang ina mo. Batang pasaway at lahat sasabay. Oh, nandiyan na naman yung guard. Marami tayo. Ano yun? Didilis tayo. Mag-ngati pa. Op, anong oras na ba da? Hoy, anong oras na ba? Late na kayo, hoy! Ano ba yan? Na late. Batang pasaway at lahat sasabay. Bob! Ay, Late ka. hindi. Alam mo ba, pre? Nung nangyari kay Angelina tapos kay Jolie? Dito po tayo. Ang galing eh. Ano? Yung dalawa? Yung nangyari sa kanila, hindi ko maintindihan eh. Sige, punta na ako dun ha. Punta na ako dun. Isipan mo. Putik, ano kaya nangyari sa sabi niya? Batang pasaway at lahat sasabay. Hop.
balita ko, alisin ka na ni sir. Lagi ka na lang late ah. Hindi naman talaga eh. Ting pagkakamali ko lang, pinapalis nyo na ako agad. Kaya ang hirap-hirap pumasok sa buhay nyo. Kung di na ako magpapatibok ng puso mo. Buhay niya. Simula pa lang, nasaktan na ako eh. Sa buhay niya. Kung di na ako magpapatibok ng puso mo. Paalam na. So yun guys, nandito na naman po kayo sa aming channel ang Microsystem Brothers at salamat po sa inyong panonood. At anong gusto niyo sabihin mga guys? Thanks for watching guys. Please like and share. Like and for share. Bye. And Teka lang guys, may papakilala kaming bago. Ako po si Jim Darrell. so yun guys, thank you sa inyong pagsubaybay and huwag niyo pong kakalimutan i-like and i-subscribe nyo na din po at i-hit nyo na din po ang notification bell para ma-notify po kayo sa aming parating na video. And may gusto ka pa bang sabihin? Yes. Sabihin ko po, sa mga jowa ko yan.